Ate, bati kay Karaisa, oy. Okay, Tara. oh, Merry Christmas, sarap. Go. Merry Christmas. 40 seconds, sana na sa'yo. Yes! Sige rin, masindan. Sige na. Asa man? So guys, masindot ko, feel ako, masindot niya. Chocolate Mallows Max. Mag-base pa sa price para daghan na ito mapalit. Hanap ka na medyo mura dyan. Let's go! Sauce! Tindad ako dyan. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching. Yo, what is up? It's your boy, this is Boss Jumpel J of Jump Films. Once again, sa ngayong araw na to, for today's vlog, meron akong gagawing challenge. So, hinihintay ko pa yung kasama ko sa video, yung kasama ko sa content. So, ang tagal niya. Kanina pa ako naghihintay dito. Andito na ako sa mall. Ayan, hihintay ko siya kasi sabi pa niya, papunta pa lang siya. Kakasakay lang niya. So, nasun na kaya yun? Ayan na siguro, yun na siguro yun. Ayan na siya, tagal-tagal. Hoy, saan ka, hoy? Ngayon, dugay mga ba't ang tagal mo? Kasi kanang Ano? mga magbiyaga sa mga good niya. Nagbuhat ko sa agas. Uy, Tagalog, uy, para makasabot. Sorry pa, sorry. Kasi wala ano agas ka ng agas. Walang agas. Walang agas. Gusto mo na na. Walang tubig. Walang tubig kasi sa amin. Ang gagawin namin na content, eh, may challenge kami. So, kailangan namin bibili sa mall. Yeah. At magpalit. Dira, Sa basak, diri. Uy, dira. Ay, basak na lang. Basak na lang. Bandera. Wala. Para kasi. Bantay, bantay. Yo, shoot ko niya katriyo na ya. Uling nga ba? Ate, bati kay Karaisa, uy. Okay, Tara. Oh, Merry Christmas, sarap. Go. Merry Christmas. 40 seconds, sana na sa'yo. Basta to yung pangalan sa channel mo? Kurt Martinez. Subscribe Subscribe mo niya na. Okay. Asan tayo? Asan makita yung mga marshmallow dito? Ito asa. Asan? Ay, Ario! Wala naman na. Puro sabon naman na diya. Sana all. Pwede ka. May di pa more. Easy ka tiks-tiks mo. Brag na, uyab. Oh! Sige rin, masindan. Mag-base pa sa price para daghan na ito mapalit. Hanap ka na medyo mura dyan. Lapas. Sila ko ito. Uy, gagmay mo no, uy. Sige ka, kanina lang dag ko. Kanina lang, no? Ano eh? Kanina? Ito, magkano to? Oh, ayan. Go! Best man, baka hindi kasya yun. Kasha, Baka kulang pero pen. di kinaya. Quick, express counter. Dito. Let's go! Sauce! I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir! Saon nga ni mo yung nagbungkag. Hindi ko sinasadya, sorry. Nagkalat-kalat yung puta rito. Sorry po. Sorry. Uy, calling dati siya ng bagger at the grocery. Ay, call. Nakadiri ko lang. Nagbungkag-bungkag. Kaya. Bungkag. So, for today's video, yung content namin, yung kanina pa, nung pagkita namin sa Island Mall. So, pinaplano na talaga namin to. Matagal na kami nagplano na ito. Pero ngayon lang kami naka-collab kasi medyo busy pa siya sa school niya. Ito, at last nakasama na kami. For today's video, ang gagawin namin is Chubby Bunny. Yung karamihan na nag-request nito, ito na po yung ginawa namin, yung Chubby Bunny. So, kailangan natin ng Marshmallow. Di natin pakita yung brand. Ito, meron kaming marshmallow.
Marshmallow? Marshmallow. Marshmallow. So, ang gagawin namin dito, Bonfire. Aba, pwede tilawan? Lamig na! Lamig tayo! Ito guys, Merry Christmas! oy, Merry Christmas sa lahat ng mga boss ko dyan. Ito, Oh, sige mag-shout out. Uyab, eh. nari kay Uyab Day. Oy, Uyab. Ito yung marshmallow. So, sino mauna? Ikaw. Ay, pick ta. Bato, pick. Okay, sorry. Uy, duha man. Kailangan duha. Dubungan. Napakaiwan. Pwede ito, sir. Bato, pick. Bato, pick. Oo, parehata. Pwede ito, sir. Bato, pick. Oh, ikaw una. Punya na, lumabas. Ikaw mauna. So, unsa So, siya yung mauna. Okay, So, mo si Bato. wag mong ganunin ha. Tapos, wag mong kainin. Tapos? Sabihin mo lang, Chubby Bunny. Okay. Okay, ikaw mauna. Sara? Oh, Chubby Bunny. ako. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Gusto na yung ipasok. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ang daya mo, kinain mo yung iba eh. Chubby Bunny. Okay, ito. Chubby Bunny. Para sa akin. Yok! Ang dami. Kaya na yan. Yok. Ito. Lagay mo. Yak. Tapos, ang nanalo ay ako. Ako yung panalo. Ako! Meron ako 1 point. So, round 2 tayo. Okay. Let's go. Round 2. So, Ikaw na. ikaw muna. Ikaw Ikaw may talo. Ikaw talo. Okay. Chubby Bunny. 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 Dahan-dahan lang. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nay. Gusto ko. Round 3 na tayo. Kasi meron na po siyang 1 point at ako Yeah. meron na rin akong 1 point. So last round na lang tayo. Kung sino yung talo, kung sino yung talo, kakanta na lang. Pwede rin. Okay, kakanta kung sinong talo sa amin Joke dalawa. lang. Okay, round. Game! Kaya mo to. Chubby Bunny. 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 Yeah. Ako yung panalo. So, okay na. Ikaw ang kakanta. Ikaw yung kakanta kasi Ikaw. ikaw yung talo. Ikaw yung talo. Nakuha ni eh. Tinda ako dyan. Ako matawa ni Luha. Oh, gani. Okay, so mga boss, nakita nyo na yung meron ako 1 point, meron siyang 1 point, so siya yung talo. So 2 points na yun sa akin, siya 1 point, so talo siya. So ngayon, ikaw yung kakanta para sa mga boss na nanonood dyan. So ano yung kakantahin mo? Wala. Sasayaw ako. Kakanta ka.
Okay. Ito lang yung space dito eh. Saan ang mic? Kakanta lang. Kakanta ito yung lapel. Pasensya na kayo guys ha. Iba ako na happy kayo mo sa inyong Christmas ron niya. Tungod na ako nagubain ng adlaw. Ay, wag mo yung masyado lapit sa ano, sa baba mo dito lang. Dito lang. Bakit? Baka pumangit yung ano, Oh. yung audio. Diyan lang oh. Hanggang diyan lang. Okay. Kailangan naka-auto tune. Charot lang. Auto-tune. Sige. Ako lang mahawak ko eh. 4, Oh, sige. 3, 4, 3, 2, una mag-rap. Pila kanta o Sara? Ikaw bahala. Duha lang. Okay. Okay. Charot parang singer. 4, 3, 2. Luda. When I was 13, I had my first love. There was somebody to compare to my baby. Nobody keep it tuned. Could ever come above. She had me going crazy. Oh, I was starstruck. She wake up daily. No need a Starbucks. She make my heart pound. She's gonna beat when I see you in the street and at school on the playground. Barely wanna see you on the weekend. She know she got me daisy. Cause she was so amazing. And now my heart is... Pataka ng lyrics, sorry kay. Ikaw na ang may sabi. Char. Para sa'yo to. Na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo mag-uwan ni Ron. Ang pag-ibig ko'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Yeah, XB. Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Kaya ba nakakinsa ka? Charot. Di ba nila alam? Yeah. Tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y na ay lain. Gusto ba kag Bisaya para makumpleto ang kwan? Sa Bisaya. Bisaya. Relax. 4, 3, 2, nagselos ko ug dili ra mo ngawat ko alam ko ug unya ra kay galibog ko pero sige ra kay lagi char beatbox ihatag ko na ang tanan nimo pero ambot unsay imong gusto. Anong isag unsa undi ko ka move on. Please tabangi ko. 4, 3, 2. Di ba niingon ka love you ikaw ra. Okay guys, so tapos na. So ito yung sample niya kasi siya yung talo. So ako yung panalo. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss ko dyan na gusto mo pa shoutout sa mga nag-share sa previous ko na vlog dun sa Christmas Village. So ngayon, shoutout natin. So ako yung magbasa tapos ikaw sunod. Ganon. Okay. So ito. Shoutout nga pala kay Dante Ibale. Shout out to Neil Naija. Sino pa? Vince Jitro Abukay. And shout out to Ryan Ponce Vetor. Shoutout kay Kim J. Novela Matabang. And Nathaniel Vince Burden Andales. Shoutout kay Joshua Urungan. And shout out to Manil Cañete. At ang pinakahuli, shoutout kay Mar Melton Melton Punay. Punay. Yung basihan ko sa pag-shoutout, yung mga nag-share lang sa previous ko na vlog na i-post ko sa aking Facebook account, yung YouTube link talaga. Yes. Sa mga boss ko dyan, paki-subscribe nga pala yung YouTube channel niya. Ano yung pangalan ng YouTube Kurt channel mo? Martinez. Okay, subscribe niyo yan ang kanyang YouTube channel na makita niyo sa screen, yung Kurt Martinez. So, mga boss, sa lahat ng mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel League. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video na i-upload sa aking YouTube channel. So mga boss, maraming salamat and Merry Christmas! Advance Happy New Year! So, kasama ko si Kurt Martinez, yung bro ko na kasama ko sa J-Pro dati. So, mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Bye-bye!
Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.